Jonas, pagkakita mo na mag-buhay mo, makita ka ng pag-ibig. Isa sa mga Jonas sa pag-ibig. Brian! Brian, anong ginagawa mo? Bakit yan? Si Willie, bakit wala yan? Si Willie! Si Willie! Bakit yan? Mayroon yan. Kumama dito! Kumama dito ay! Kumama! Nga, tumama nga dito nga! Brian! Hindi pa nila maririnig ka dito. Gas! Oh! Pasok! Putok! Putok, bakit wala na naman? May walang score! Abay, walang score! Bakit walang score ngayon? Grabe naman naman ito.
Oh, bato. Bakit wala na naman? Tapos. Brian, bawi ka, Brian. Wow. Pasok naman yun. Si Brian. Ganun lang. Oh! Oh! Suntok na yung ginabukting ng ginagawa ng kalaban. Meron na si Gerald na. Ilang puntos? Bakit? Bakit ilang puntos si Brian? Bakit hindi pinupuntusan? Hindi naman yung puntos to. Tatakot yung puntos to. Habol ka, anak, habol ka. Alalay! Ay! Nice! Brian! Brian, ibigay mo lahat, Brian! Wala na reklamo! Taubos na yung reklamo mo! Kanina tangkipan ang sipa, hindi ni Turan! Wala ka nang pagbabalas!